paulit-ulit na. So, parang sa akin po, sana ma-appreciate po nila kung anong meron tayo. Ano favorite genre mo, Direk? Ang favorite genre siguro, rom-com or drama po. Rom-com Mga or ganun drama. po. Oo. Ngayon, ang mga focus mo for short films, Slice of life po, tas drama, tragedy po. Parang, yun po talaga yung branding namin, kumbaga po. kaya you're sticking on your, di ba, sa branding ninyo. Okay, we want to know, this is some personal questions na. What is your favorite movie, Direk? Minari po. Minari. Produced by A24 po. A24. Parang I've been a fan with A24 po ever since. Parang yun din po yung inspiration ko sa production kasi una pong name namin is A23. So, binago po namin kasi sabi namin baka makaabot na national. Pero kasi same lang po sa Apo. So yun po, ang tinagalog na lang po namin, Adostres. Yun po, Project Adostres. Tapos, yun nga po, ang fan na fan din po ako ng Project 8, which is yung production po dito sa Pilipinas. So, parang, yun po, inspiration din po siya ng Project Adostres. So, yun po, yung dalawang favorite ko po na production. Who is your favorite director or filmmaker? Sa ngayon po, si Luca po, yung director ng Queer. Kasi, inspired